Yan mga kadyang, ang karga natin, punong-puno tayo. Yan, dami nating karga. Gawin na tayo mga kadyang, kaya punong-puno na tayo. Sari-saring mga appliances. Yan, may mga washing machine. Yan, sari-sari, mga electric fan. Yan, at mga iba pang kalakal. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa ating mga videos mga kadyang.